congratulations pala kay Chinky Tita at saka kay Glenn. Kasi nga engaged na sila and may Nova 3i performance for a month. So mga mahal, welcome to Vlogmas Day 25. Yay! So in today's video tayo ay manonood ng Fantastica and nasa Gmall tayo ngayon and magalas puso daw kami. So samahan nyo ako sa Gmall guys. Daming tao. Mawawala si Ian. Lahat mo eh. Dami na lang siya nagpunta. Nalabas siya ng elevator, nakapibigla. Yun pala. Gusto magikan. Biyaan ka na mo ron. Pinawala pag-vlog kanina guys kasi late na kaming nagising. Kasi late na kaming natulog. Nagising at natulog. Kasi nga na-trauma na kami last year. Maaga kami natulog. So kami yung niloba ng kawatay. Kaya ngayon, tulog si Grace mga alas 6 ng umaga. Tapos ako mga alas 3 ata. Kasakit ang ulo ko. On the way kami doon sa ticket booth sa may sinihan. Tingnan natin kung pero pang ticket na mabibili for Fantastica. So tara. Entrance pa lang ng sinihan. Ang dami ng tao guys. Baka sa Fantastica yan sila. Taken. Ayan, so walang Fantastica ngayon guys kasi lahat ng ticket hanggang last full show sold out. Ayan, so tinatry kong i-ask sa kapatid ko sa SM baka may bakante doon. Sa SM na lang pala. Mga mahal, congratulations pala kay Chinky Tita at saka kay Glenn kasi nga engaged na sila and ayan, hopefully mamit natin sila this Thursday or Friday 28 sana. Tingin-tingin tayo ng mga damit na pwede natin mabili for Cebu travel natin ngayong Thursday guys. Ang bilis ng panahon, 25 na pala ngayon, 26 na bukas. Akala ko hanggang 10 PM sila today. Dami dun. Pasok tayo. Yung mga bet ng damit ko, makasa yung bangs ko. Joke lang. Yung stretchable guys, yung gusto ko kasi yung chan ko sobrang laki.
Bloated masyado. 3.8 Cacerola is colored. 50% pa yan. So mga around 1.9. Ang mahal. 4.4. Uy, ang mahal nyo, bakit? Mga mahal, so kami ni Yuna is pauwi na kami. Uwi na kami sa bahay. Bye! Tapos sila Grace, diretso sa perya kasi maglalaro daw siya ng bingo. Ayun yung perya, oh. Yung perya is malapit na sa Rizano Mall, kaya nalalakad lang siya. Dito kami sasakay ni Yuna pauwi sa bahay. So see you later sa bahay! Hello mga mahal, so nasa bahay na kami ni Yuna ngayon. So sila Grace andun pa sa perya. So umuwi ako agad-agad kasi ako ay mag-film about may Nova 3i performance for a month. Kasi nabili ko siya last month, November 23 or 24 yung YouTube sweldo ko. And ngayon, i-review natin siya kung okay lang ba siya after a month or ano bang nagustuhan ko at hindi ko nagustuhan. So ayan, so bago ko magsimula, sorry po kasi medyo maingay yung sa labas. Kasi may party sa labas, may nag-iingay. So ayan, let's start! Ayan, so simulan natin sa case niya. Ay yung screen niya. Kasi yung screen niya is wala siyang screen protector. Pero guys, one time kasi parang nagasgas siya ng alambre ata yun or ano ba. Pero walang nangyari guys. Galing. Galing yung kanyang screen. No need to put screen protector na. So ito yung free na case na jelly case. And bumili ako ng pop socket para pag nag-vlog ako, ganito na lang siya. So ang ganda. So second yung kanyang fingerprints. Very good talaga siya masyado. Gustong gusto ko siya kasi isang ganyan lang, automatic. Open na siya. Diba? Ang ganda. And isa pa sa nagustuhan ko nito is nahulog na siya one time pero parang wala lang. Ang ganda siya. Ang ganda-ganda niya. Okay. So sa loob ng phone is change ko na yung settings niya. So makikita nyo sa home button, parang ganito na siya. Ito yung aming family picture. Tapos gumamit kasi ako ng Nova launcher nito. Parang template or ano ba siya? Ito, makikita. Basta ito. Ayan. So pag click ko niyan, ito na lumabas. So ganyan na siya. So last time kasi ang lalaki ng mga icon nito. Hindi ko siya gusto, so pinaliit ko siya, pero dinownload ko yun. Marami akong natutunang mga hacks and tricks sa YouTube na finalo ko para bubilis yung kanyang performance. And in fairness guys, ang bilis-bilis ang performance niya. Isa pa sa nagustuhan ko nito is yung kanyang storage is talagang napakalaki, 128GB. So ang aking kasi nagbubulol ako kasi guys, sa phone ako nag-edit ng vlog. So dati kasi nag-edit ako ng vlog sa laptop, pero sa laptop kasi umaabot ako ng 5 to 8 hours editing plus rendering na yan siya. Pero sa phone kasi pag dito ka nag-edit, editing plus rendering mga around 30 minutes lang siya. Kaya ang bilis ko nakakapag-upload ng vlogmas dahil sa phone ako nag-edit. And ang ginagamit kong editor is Power Director. Ito, Power Director. Ayan, Power Director. Ito yung mga vlogmas ko. Tapos before ako nag-edit ng vlog, galing siya sa camera ko G7X papunta sa aking phone. So meron akong camera connect. Ito yung ginagamit ko para ma-transfer yung mga videos ko from my G7X papunta sa aking Huawei Nova 3i. And yun guys, ang bilis-bilis ko nakakapag-upload, ang bilis-bilis ko nakakapag-edit at render. Yun nga lang, limited lang siya sa mga effects kasi kailangan ko putulin, dito ganyan, and medyo natatagalan ako dun. And sa battery naman guys, tuwang-tuwa ko sa battery niya kasi nga pag hindi mo siya ginagamit, hindi talaga siya magagalaw. Kasi dati sa Samsung ko, for example, yung battery ko sa 100%, pagising ko nasa 60% na lang siya. Ang Huawei Nova 3i kasi, for example, nasa 100% pa lang siya, pagising ko, it's either 99% or 100% pa rin yung battery ko. So, ang ganda talaga guys. And, hindi na ako nagre-rely sa aking power bank kasi ang tagal niyang malobat.
aabutin siya ng isang araw, buong araw. Pag hindi mo siya ginamit, aabutin siya ng 2 hanggang 3 araw. Pero pag ginamit mo siya sa browsing, siguro mga 1 araw at kalahati or 1 araw. Pag todo-todong browsing talaga. And ang dami-dami niyang apps, nagustuhan ko yung camera niya. Though sinasabi nila pag gumamit ka ng Huawei na camera is parang nire-retoke niya yung mukha mo agad. Nagiging clear yung face mo kahit hindi naman hamis yung mukha ko. Kasi ang dami-dami niyang mga option. Pwede ito. Ayan. Ang saya-saya lang guys. Ayan. Sa camera lang ito ha, built-in na siya. Tapos meron din tayong mga effects. Oh, backgrounds. Ayan. So dito ako gumagawa ng intro at dito ako gagawa ng intro in the future for my vlog 2019. So happy ako sa Nova 3i kasi for me this is the perfect phone for vloggers na sa phone lang nagva-vlog, and na-try ko na mag-vlog dito for how many times and ang ganda ng quality talaga guys, parang lumalaban sa G7X ko, and sayang-saya ako kasi ang bilis-bilis ko nakakapag-edit at ayun, marami akong na-upload na mga apps. Sa Samsung kasi dati, yung mga apps, hindi ako nakakapag-upload ng mga games kasi nga limited lang yung memory niya. Tapos kinakain pa ng internal storage. Ito, sulit na sulit yung bili ko. Yung aking YouTube sweldo. So ayan, ang saya-saya ko dito. And Nova 3, this is Huawei Nova 3i. And ang ganda-ganda niya talaga at very durable, and basta happy ako. Ayan guys. So before ko end yung vlog, and just wanna say thank you so much guys for watching my vlogmas from day 1 hanggang ngayon, day 25, and i-continue ko to hanggang day 31. I-continue ko to hanggang day 31. Kasi pupunta tayo ng Cebu this 27, tapos uuwi tayo this 29. Doon ako maglalatagaw with friends, and hopefully ma-meet ko sila Chinky at sila Glenn. Chinky, tita, is a Cebu vlogger. Marami din mga Cebu vlogger doon na ma-meet natin. Sasama ko kayo guys, don't worry. At ayun, so happy holidays sa lahat ng nanonood ng aking vlog, and ang saya-saya kasi nga pataas ng pataas ang subscribers natin, and yung views okay lang, 10, 15, 20, okay lang yan siya guys, kasi eventually tataas din yan. And for 2019, let's see ano pa ang mga events na natin, mga celebrities na may meet natin in the future, and ano mangyayari sa ating vlogging career. Kasi ang nangyari ngayon, ang vlogbas kasi ina-upload ko sa main channel, tapos yung vlogging channel ko is nga na wala nang upload. So tingnan natin ano mangyayari, baka i-combine ko na siya. So that's it for today, and I'm so happy. Thank you so much mga mahal for supporting me, for following me every time or every time I upload videos. Nagahang ako. And maraming salamat sa lahat ng sumuporta ng aking bangs. And see you next time for Vlogmas Day 26. That will be tomorrow. And bye for now. Bye na. Bye. Bye-bye. Nabababay na si Yuna. Always love your family guys. Bye.